Hello guys! Welcome back to my channel. So today, I would like to share with you about Dieffenbachia. Ang Dieffenbachia, mga guys, ay maraming uri o varieties. One of them is Damkane and rare Dieffenbachia, that is crocodile plant. So, ang video nito mga guys ay bagong kaalaman na naman na isi-share ko sa inyo through my experience ay ibabahagi ko sa inyo ang mga nalalaman ko tungkol sa halamang ito. So, ito ang pinaka-main guys. Ito ang pinaka-main na i-feature ko sa inyo tungkol sa Dieffenbachia. So, rare ito guys. Napaka-rare na halaman o uri ng Dieffenbachia na ito. Ang tawag dito guys ay rare crocodile. Yes. So, bakit tinawag na rare crocodile ang halaman na ito o Dieffenbachia? So, ayon sa aking pagre-research tungkol sa mga Dieffenbachia. Dieffenbachia kasi ang ang scientific name ng mga damkins. So, isa ito sa mga family ng Dieffenbachia. Bakit tinawag na crocodile ito, guys? O, tignan nyo kasi yung dahon. Ayan. Parang daw, para bang yung sa likod ng crocodile. Ayan, siya, guys. Very rough dito sa malapit sa kanyang midrib. Tawag dito midrib. Ito ay binili ko sa garden ni May. Hello, May. Shout out ko si May. May Dar Dukay. Ayan. Doon ako bumibili ng mga halaman. Kasi doon, guys, mura. Mura lang ang bili ko sa kanya. Pero depende naman sa mga halaman na yung bibilhin. Okay, ito, napakaganda guys. Ang daming bumili sa kanya. Kaya noong nakita ko na ito guys, noong pinopropagate pa lang niya, ay talagang nag-reserve na ako. Ayan. Pero yung yung mas maliit pa nito ay ay 50 pesos. Okay, guys. Rare na halaman, 50 pesos. Pero pinili ko na yung mas mas malaki. Ito. Talagang naka-reserve na talaga ang mga tanim niyang ganito, guys. Kasi ibang-iba kasi ang itsura niya, guys. Ibang-iba. So, binili ko ito ng 100 pesos. Siguro kapag sa nursery o sa ibang mga halaman na pinagbibilhan natin, hindi natin makukuha ito ng 100 pesos. So, ang halamang ito, guys, ay ang common problem nito, guys, ay yung overwatering. So, kailangan ang halamang ito ay moist lamang ang kanyang soil. Kinakailangan dito kasi pag overwatering na ang halaman ay iyon ang cause ng kanyang root rot. So, ang kanyang soil naman ay hindi naman siya namimili ng soil. Ang kinakailangan lang guys ay well-draining soil. Para sa ganon, hindi mag-ipon yung tubig doon sa paso. Then, doon kasi nagkukos ang root rot. Kapag hindi maganda yung drainage ng paso na pinagtaniman mo. So, yon. Let's go to the temperature or sunlight. This plant needs low light. So, hindi natin kinakailangang lagay sa direct sunlight. Bakit? Kasi kapag inilagay natin ito sa direct sunlight, anong mangyayari sa kanyang mga dahon? Kanyang mga dahon ay masusunog, magiging brown. So, ilagay lang natin ito guys sa lilim. So, ang gagawin lang natin guys to maintain their beauty, their green color, make sure na gawin natin yung mga tips na sinabi ko para hindi tayo magkaroon ng problema tungkol sa ating mga halaman. So, yan ang aking main na i-feature sa inyo. Excited na ako talaga guys na i-repot. So, tatanim na natin ito guys. So, tara, samahan niyo ako sa pagtatanim ng aking rare crocodile or Dieffenbachia.
So, bago ko itanim ito guys sa kanyang paso, ipapakita ko muna guys yung iba ko pang halaman na ire-repot ko na rin sila dahil matagal na itong mga nabili ko na hindi ko pa naipakita sa inyo. Ito ang Triangularis. So, alam ko na established na ang kanyang roots dahil matagal na ito, kaya pwede ko nang itanim ito guys. Ayan. So, isabay ko na ito na ipapakita sa inyo kasi ito lang naman ang ang hindi ko pa naipakita sa inyo na mga halaman ko. Ito pa guys. Ayan, hindi ko pa nai-repot. Ayan, yung dwarf caladium ko guys. So, ito i-repot ko sabay yung crocodile plant. So, ito guys, ito ang pagtatamnan ko guys na paso. Ayan. Ayan siya guys. So, alisin ko muna yung plastic. Ayan siya guys. Iriripat ko na rin ang aking rare crocodile. So, ilagay ko na guys dito sa kanyang paso. Ito guys, tapos ko na ang pagtatanim ng aking rare crocodile. At hindi ko muna ito didiligan guys, kasi noong tinusok ko yung aking daliri sa kanyang pat kanina ay basang-basa pa. Kaya hindi ko pa ito didiligan guys. Mga bukas siguro o sa susunod na araw ko na ito didiligan. Ayan siya guys. So, tapos ko na yung Dieffenbachia na iniripat. So, yun lang guys ang ginawa ko sa pagtatanim ko ng aking crocodile plant. So, don't forget to subscribe my channel guys. Marami pa akong susunod na mga video. So, thank you for watching sa susunod na video. Bye!